Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Padua. Narito ulit tayo sa ating pinaka-latest weather analysis na yung araw po ng Huwebes hanggang Sabado, Disyembre 15 hanggang 17. 10 araw na lang po, Pasko na po, at advance Merry Christmas po sa inyong lahat. And hopefully maging maligaya po ang ating Pasko na walang bagyong mamumuo. So far, for the next 10 days, it's all clear. Wala pong tropical cyclone development, although may pinapakitang low pressure area ang European model pagdating po ng Christmas Eve. Hopefully, it doesn't develop or hindi po ito mag-develop bilang isang tropical cyclone. And we will going to observe that as Christmas time approaches. And so far, na yung araw na ito, medyo okay naman po ang ating panahon sa buong Pilipinas. Ito po yung graph set natin kahapon. At nakita po natin, dyan pa rin yung hanging amihan. Dito po sa Hilagang Luzon, kasama po ang Batanes. Medyo konting lamig po dyan. At dito naman po sa may coastal waters ng Southern China, talaga na-feel na po nila ang winter season, yung lamig ng panahon. Ito po ay low-level clouds. Ang iba dyan may kasamang fog. Okay? At affected din po ang eastern sections of Vietnam. Samantala, itong maliwanag na ito po ay dahil po sa easterlies, nagkakaroon po ng pag-penetrate dito. Nilalabanan po niya ang hanging amihan. At dito naman po sa area natin, sa Kabikulan, at ibang portions po ng Quezon, meron po tayong shear line. At itong shear line na ito ay nagsimula na pong umakyat patungong north. At dahil po humihina na po yung amihan at nagbibigay na yon ng mga paulan dito po sa Northern Quezon, kasama po ang Aurora Province. Okay? Pulilio Island included. At yung ibang kaulapan po niya ay nagpe-penetrate po dito sa may area po ng Central Luzon, kasama Metro Manila. So, may mga inaasahan pong mga drizzles hanggang light showers or possible thunderstorms pa rin. Dahil po panahon pa rin tayo ng La Nina, kaya unusual po ang mga ulan dito po sa Metro Manila sa Central Luzon pag panahon po ng La Nina. So expect that. Pag maulan po ang November, December, which is hindi common, okay? Kasi po pag November, December ay medyo dry na po sa Metro Manila. Yan po ay dahil po sa meron po tayong La Nina. Okay, so expect natin na mas malakas ang easterlies. May mga shear line na umaabot dyan sa gitnang Luzon. So, ito po ay dahilan sa shear line. Kaya magkakaroon po ng mga ulan. At sa mga susunod na ilang oras, ito po ay aakyat po dito sa may area po ng silangang bahagi po ng Cagayan Valley, sa Eastern Cagayan at Eastern Isabela. So, magbibigay ulit ng mga paulan sa bahagi niyan ng Luzon. Now, tingnan natin yung ating wind at pressure forecast mula sa European model for the next 3 days. So, maghapon, hihina na po ang amihan at ang mag-shift po ay yung hanging silanganin dito po sa silangan bahagi po ng ating bansa hanggang sa Visayas at magiging mas maulan po dito sa may eastern sections po ng Cagayan Valley nga because of this shear line. And sa Friday, medyo hihina po ang easterlies. Light easterlies lang po at medyo kalmado po ang buong bahagi po ng ating bansa. At pag-forward natin hanggang Sabado, Linggo at Lunes. Sa Sabado ng umaga, mayroon tayong panibagong surge ng amihan na bababa po sa Luzon. At makita po natin, lalo na sa Sabado ng hapon at gabi, makaka-apekto na po sa dulong Hilagang Luzon mula Batanes hanggang sa may coastal waters po ng Cagayan. At yung amihan ay lalong bababa po sa Sunday morning o Linggo ng umaga. Ito po makaka-apekto na rin sa Northern Luzon at silangan bahagi po ng Luzon. And ang Bicol region, magsisimula rin magkakaroon ng mahinang amihan. But sa Linggo ng hapon hanggang gabi, ang amihan ay bababa na rin po sa Bicol region. So, yung coastal areas of the Bicol region will become slightly dangerous po sa mga malilit na sasakyang pandagat since inaasahan po natin ang pagtaas po ng alon na posibleng umabot ng 2 metro. At Monday morning, we expect
nandyan pa rin yung amihan sa may coastal waters po ng Bicol, but magsimula na po itong humina. And pagdating naman po sa ulan, yung rainfall accumulation, yan po, nakita po natin for the next 3 days hanggang Saturday, inaasahan pa rin natin mga pag-ulan mula sa Northern Quezon hanggang sa may eastern sections ng Cagayan Valley dahil po sa shear line. So, kitang-kita po natin dito ang shear line. So, yan po yan. Yan po ang effects ng shear line dito po sa silangan bahagi po ng Luzon. Ang Bicol region, medyo safe muna tayo. Okay? At kung titignan natin yung forecast sa ulan individually o daily, on Friday afternoon, inaasahan po natin okay naman po ang bubuti ng bagya ang mga pag-ulan sa ating bansa. But sa Sabado ng hapon, may bababa na naman pong shear line. So ito yung panibagong shear line. Bababa po yan. Magbibigay ng mga thunderstorms sa Luzon. At dito rin po, lalo na po sa may Cagayan area. At linggo ng umaga, yan, affected po ang Cagayan Valley. Hanggang hapon, ito po ay bababa po dito sa may Kabikulan at Northern Quezon. So, Sunday evening through early Monday morning, inaasahan po mga ulan dyan sa may northern sections ng Kabikulan, sa may possible sa may Partido, Camarines Norte, at dito rin sa may Northern Quezon na naman. Monday afternoon hanggang Tuesday, nandyan pa rin yung shear line. Affected po ang kasama din po ang affected po ang eastern sections po ng Luzon. Samantala dito po sa may Kabikulan, medyo tataas ng bagya yung shear line. Ang papalit po yung tinatawag nating easterlies. So magbibigay rin po dyan ng mga pag-ulan sa silangan bahagi po ng Bicol region at Eastern Visayas. So yan po ang ating forecast hanggang Monday o Tuesday na po ito. So inaasahan po natin ang unti-unti paglabig ng ating panahon na yung weekend, especially sa Lunes dahil po sa pagbaba ng hanging amihan dito po sa area po ng Kabikulan at dito rin sa ibang bahagi po ng Luzon. So expect chilly conditions. Magdala po kayo ng mga jackets, sweaters dahil dyan na po yung Christmas time, cold winds, okay? Dala ng amihan. Okay, at bago tayo magpaalam, ito ulit yung ating latest Global Tropics Hazards Outlook from the Climate Prediction Center. In-issue po nila ito kahapon or nung early Tuesday morning. At ito po ay valid for the next 2 weeks. So, sa ikalawang linggo, which is next week, inaasahan po natin ang mula December 21 hanggang December 27, inaasahan po natin na more than 50% above average rainfall sa ibang bahagi po ng Pilipinas, sa may Southern Bicol, Mimaropa at Visayas. So ito po ay dahil po sa mga different weather systems gaya ng shear line, easterlies, mga possible na mga shallow LPAs, also yung pagbaba ng amihan, as well as the main culprit which is the La Nina. Since may La Nina po tayo, kaya laging above average ang rainfall, lalo na po sa November at December. At nakita po natin walang tropical cyclone formation. Lahat po na yun nakatutok po sa Southern Hemisphere dahil po panahon nila na yun. Cyclone season na sa Southern Hemisphere begins November hanggang April. Kaya medyo mataas po dito, more than 65% ang tropical cyclone development over the South Indian Ocean. Gayon din po dito sa may Madagascar, more than 50%, and the areas po ng coastal waters ng Northern Australia, medyo tumataas na yun ang tropical cyclone formation of more than 20 to 40%. Okay? Samantala, dito naman po sa ikatlong linggo, valid December 28 to January 3. Again, ang Pilipinas, except for Mindanao and portions of Eastern Visayas, will be under the influence of
above average rainfall of more than 50% because of the ongoing La Nina phenomenon and yung mga iba't ibang weather systems. So ito po again, valid for December 28 to January 3. So may mga ulan-ulan po rin tayo na posibleng makanaan. Sana naman hindi naman po grabe, mga light rains lamang. Okay, so yan po ang ating latest outlook for the next 2 weeks until January 3, 2023. Until sa susunod nating update, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser and be #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.